Okay po, meron tayong simple at libreng tips para sa inyo. Ito lagi ko tinuturo, di ba? Iinom lang ng maligam-gam na tubig, pwede sa umaga, at least sa buong araw, di ba? Sinasabi natin, lunas sa maraming sakit. Okay? Parami ng parami yung mga benefits. Papakita ko. Tapos tingnan natin yung medical studies, di ba? Siyempre... Uh, bilang internist, bilang cardiologist, tingnan natin yung pag-aaral. Ano yung ebidensya na may tulong sa katawan yung pag-inom ng Tubig. Lunas siya sa sakit at pag-iwas siya sa sakit. Libreng libre kahit mahirap walang pera, kahit pulubi, pwede ito gawin. Sa mga sakit, bigay ko muna yung lista ng mga sakit na matutulungan ng Tubig ah. Mga sakit sa kidney. Yan, may bato sa bato, kidney stone, Tubig ang lunas. UTI, urinary tract infection, pag hindi ganun kalala, tubig lang, pwede na. Uh, pwede nga hindi na mag-antibiotic kung mild lang ang UTI. Pampaganda ng balat, tubig din. Lagi nangangasim, may GERD, gastric reflux, di ba? may gastritis, tubig din. Lagok lang na lagok, maligamgam na tubig, maganda yan. Headache, karamihan ng headache, migraine, dehydration, eh. tubig din init ng panahon, baka ma-heat stroke, tubig din. Nag-LBM, tubig din. Meron pa mga bagong pag-aaral ngayon sa tubig. Magugulat kayo, ah, heart failure. Pinag-aralan nila yung mga tao humihina ang puso. Nakita nila, yung mga tao humihina ang puso, mahina pala uminom ng tubig. Kaya sinasabi ko sa inyo, kukulangin tayo sa tatlong baso na tubig or fluid in a day, di ba? Kaya recommended natin walong baso hanggang sa baso, pwedeng tubig o pwede ibang liquid kung gusto nyo. Gusto nyo uh, chaa, kape, sabaw, pwede rin naman yun eh. Kaya lang, mas nakakapayat kung tubig lang mas healthy. So, 8 to 10 glasses of fluid or water in a day nakabawas ng heart failure. Bakit? Pag lagi kang dehydrated, tatlong baso lang ng fluid o tubig in a day, nahirapan yung puso. Yun ang pag-aaral nila. Nakakapayat din ng tubig. Ang daming benefits eh. At ngayon, may bago pa ulit. Fatty liver disease. Magtataka kayo, fatty liver. Alam nyo ano luna sa fatty liver? ba diba, bawas taba, ba diba, mataas kolesterol, fatty liver. Ang luna sa fatty liver, tubig din. Pitong basong tubig sa isang araw, mas hindi nagpa-fatty liver. Bakit ang daming benefits ng tubig? Bago ko pakita ang medical studies. Una-una kasi yung katawan natin, 60% water yan. Eh. 60 to 70% tubig tayo. Tapos tayo mismo bilang tao, hindi tayo makakagawa ng sariling tubig. O, uulitin ko. Hindi kaya ng katawan natin mag-imbento ng tubig. Kailangan ang tubig nasa pagkain, nasa pakwan, nasa prutas o iniinom mo. So, kailangan mo ma-replenish yung tubig. Bakit mo kailangan ng tubig? Pag-transport, pag uh, pagdala ng mga nutrisyon ng katawan, tubig yan. Para may blood circulation sa dugo, di ba? Hindi lang mga red blood cell, tubig din yan. Mapunta sa cellula, mapunta sa muscle, tubig din. Maalis ng katawan, maalis ng kidneys, o maalis sa pawis, tubig din yan. At meron din thermoregulation ang tubig. Anong ibig sabihin? Ginagamit din ng katawan yung tubig para mag-adjust tayo. Kung mainit ang panahon, malamig ang panahon, nag adjust yan. So, pag malamig ang panahon, minsan ihi ka ng ihi. Mainit, hindi ka gano'n na ihi. So, ina-adjust. Pero dapat, meron kang supply ng tubig. Baga sa kotse, kailangan full tank talaga. di ba? Full tank, may tubig ka. Pag kotse, huwag malagay ng tubig. Anong mangyari? Titirik yan, di ba? Simple lang. Bukod dito, tubig kailangan lahat ng organs natin. Hindi nyo ito naisip eh. Laway, tubig din yan para makalunok. Uh, gastric acid, pang tunaw, tubig din yan. Yung sabaga, paghinga, plema, tubig din yan. Pag-ihi, tubig din. Mga joints natin, joint fluid, may tubig din yan. So lahat yan kailangan ng katawan. Shock absorbers. Para ma-protect yung organs natin, di ba? Pag walang tubig, yung organs natin biglang ano yon, makukulunto yung mga liver natin, tiyan natin, spleen natin. Kailangan mo tubig para may, para solid gumana yung mga organs. Pati liver, gagana pag maraming tubig. paano niya i-metabolize yung mga gamot na ininom mo o mga toxin, eh kung wala siyang tubig. So, tubig talaga. Okay, kaya nagtataka ko ay bahay uminom. O, pero minsan kasi kaya natin hindi uminom ng marami. Anyway, marami talagang pag-aaral yan. Tignan natin itong anim na claim tungkol sa pag-inom ng tubig sa umaga at ah, tama ba o oh, mali. Tignan natin na. Claim number 1. ang tubig nakaka-rehydrate ng katawan. Napupuno yung hydration. Sabi napupuno yung uh, kakulangan ng tubig. Actually, tama to. Kasi tulad nga sinabi ko, pag natin, madilaw ang ihi, mapanghi, kasi nga buong gabi hindi ka nakainom ng tubig. Tapos, pag mo sa umaga, kaya nga pinakamagandang maligamgam na tubig, pag uminom ka isang baso, dalawang baso, o mamaya pagkakain mo isang baso pa, so umaga nakatatlo ka na, o pwede na yan, aabot ka ng 8 to 10 glasses ah, sa maghapon. Pero kahit nakainom ka, hindi ka pa agad hydrated. Yun lang sinasabi. Ibig sabihin, minsan delayed eh. Uminom ka na ng maraming tubig bago pumunta yung tubig sa katawan, maabsorb ng mga cellula, ng mga organs. Medyo may delay ng ilang oras. So, hinahabol mo pa. Kasi nga, buong gabi, hindi ka nakainom. So, ang tip dito, dapat ang pag-inom ng tubig, maganda, balance throughout the day. Para hindi ka mauubusan. Pero tama yon to rehydrate the body. Claim number one yan. Claim number two, ang pag-inom ng tubig sa umaga bago kumain, nakakabawas ng kalori ng kinakain, mas busog ka. Tunay ba o hindi? Actually, tunay. May pag-aaral din yan, may medical studies. Pag uminom ka ng isang baso, dalawang baso ng tubig bago kumain, yung makakain mo bawas ng 13%. Kasi nabusog ka na sa tubig eh hindi mo mapupuno, hindi ka na makakadalawang platong kanin eh. Medyo mas konti na lang. Pero itong pagbawas ng calorie na kinakain mo, pwede rin naman to sa tanghalian o sa hapunan. Inom ka rin ng isang basong tubig bago kumain. Pwede rin. Pero ang nakakagulat dito, ito po, may konting uh, uh, kakaiba dito sa pag-aaral eh. Yung mga matatanda daw, mga edad 40-50 senior, pag uminom sila ng tubig bago kumain, yun daw mas hindi sila mapapakain. Pero yung kabataan na edad teenager o 20s, kahit pa inumin mo ng tubig, lalamon pa rin, kakainin pa rin niya lahat, parang bali wala lang. O siguro pagbata, ewan ko siguro, pagbata kaya pa kaya pa rin kumain ng kumain eh. Pero kung matanda siguro, baka mas stiff na tong tiyan natin. Pag pinuno ng tubig, mas napapayat na siya. Mas pumapayat. Pero yung mga bata, pag uminom ng tubig, maganda pa rin for hydration yan, di ba? Para hindi ka dehydrated. Number three claim, tunay ba drinking water in the morning? Nagpapapayat ba? Ito magugulat kayo. Nakakapayat ba ang pag-inom ng 8 to 10 glasses in a day? Bukod sa nabubusog tayo sa pag-inom, meron pang bagong pag-aaral. Ang pag-inom ng tubig ito, water induced thermogenesis. Anong ibig sabihin nito? Water induced thermogenesis. Pag uminom tayo ng tubig, ito pero okay, tubig dito. Maligamgam na tubig 'yan. Okay? Hindi ko naman di ko naman hot water. ganito lang, oh, maligamgam. Hot water maganda kung masakit ang tiyan mo. masama uh, pakiramdam mo pero pag ako normally maligamgam na tubig at room temperature pag ininom ko to lalo na nakainom ako ng 8 to 10 glasses in a day, ano ba temperatura ng katawan natin? 37 degrees, di ba? Tayo mainit eh. Ito, malamig to. Siguro mga 25 degrees to. So, pag nainom mo yung tubig, yung katawan mo, iinitin niya to. Yun na tinatawag na thermogenesis. Iinitin niya. So, pag ito nalagay sa katawan mo, after one hour, ang init nito, kasing init na ng katawan natin sa para parang niluluto niya to eh parang uh, binoboil niya hindi mo binoboil hiniheat niya so pag yung katawan natin uminom ka walo hanggang sampung basong fluid or water in a day iinitin niya yan ang pag katawan mo pag iniinit niya to napapagod siya may metabolic ano yon ah uh, bumibili sa metabolism mo okay nakakapayat yon okay So, pag inumulan mo lang ng tubig, zero calories, mababawasan ka 48 calories in a day mababurn mo. Okay? Kasi yung metabolism mo, tataas ng 24%. So, pag inum ka lang ng inum ng tubig, gaganda metabolism mo, uh, pinapainit ng katawan, papayat ka pa. Okay? Yung 48 calories, marami yan. In one year, 17,000 calories mawawala. 5 pounds mawawala sa'yo. Yung, so, in short, yung malakas uminom ng tubig, dapat mas nakakapayat. Yun ang pinapakita ng pag-aaral. <coughs> Claim number four. Ang pag-inom ba ng tubig, pampaganda ng mental performance, ibig sabihin, ng utak, ng talino, ng pag-test sa school, pagtrabaho trabaho actually, tunay din. Pag-dehydrated kasi, mahina ang mental performance hindi maka memorize, hindi makaisip kasi dehydrated. Kahit mild dehydration lang nga, less alertness, less concentration, short-term memory mahina. Kaya dapat nga dapat talaga inom ng tubig. Hindi pwede dehydrated para sa utak natin. <coughs> number claim number five. Ang pag-inom ba ng tubig nakakatanggal ng toxin sa katawan? O tunay ba o hindi? Actually, partly true din to. Kasi yung kidneys natin talaga tagaalis ng toxin eh. Okay? Sabi lang dito, sa pag-aaral, mas marami kang toxin sa katawan, talagang ilalabas ng kidneys mo. Mapapaihi ka. Pero para nga mapaihi ka, kailangan meron ka ng supply ng tubig sa katawan mo. Nasa-sense ng katawan mo, ay maraming dumi. Kaya ilalabas ng kidneys mo. So, totoo to. Natatanggal niya yung toxin. Pero kung wala ka naman nakain na wala namang ganong toxin yung katawan mo, kahit uminom ka, okay lang, ihilang lalabas. Ang pag-inom ba ng tubig, maganda rin ba sa balat? Ang balat natin, 30% water. Pag dehydrated, kulubot. ba diba? Kulubot. So, pag-inom ng tubig, mas maganda yung balat natin. Kaya nga tayo nagmamoisturize pa Claim number 6, ito. Mas maganda ba hot water? a uh, lukewarm, maligamgam o cold water. Yan ang tatlong argument. Ngayon, siyempre, para sa akin naman, pwede naman kung sanay kayo sa cold, 'di ba? Bata pa kayo, gusto nyo malamig. Walang kaso, pwede naman malamig eh. O gusto nyo hot, pwede rin naman pag may sakit. Pero dito ang recommended nila. Mas gusto nila yung lukewarm, yung maligamgam. Bakit? yung medyo mainit-init na tubig, hindi ko naman sinabi sobra init. Yung mainit-init, maganda sa digestion talaga. O, pamparelax ng sikmura. Di ba pag masakit ang tiyan mo, gusto mo mainit eh. Parang nagtatai ka, masakit ang tiyan mo, may sakit ka, gawin mo medyo warm. Okay, tsaa. Tapos malanghap mo pa, matanggal yung sipon mo, parang suob, matanggal mo pa yung plema mo. So, warm water, mas maganda sa tiyan mas matutunawan, mas maganda pagbaba. Kung malamig kasi minsan nag i eh. hindi maganda. Okay? Pero kung bata ka na uh, kailan iinom ng malamig? Ay kung mainit siguro, mainit ang panahon, o mahihit stroke, may heat exhaustion, pwede medyo malamig, wala naman masama doon, di ba? Basta mainit eh. Di ba? Pero basically, kung kumakain lang warm water, maganda. Maganda rin sa metabolism natin. Meron din nagsasabi ito, tunay ba to hindi? Ang cold water daw maganda daw sa metabolism. 'Di ba sinabi ko, pag maligamgam, nakaka-burn ka 48 calories. Pag cold, oh, marami ka rin mababurn na calories. Pero doon sa pag-aaral, parang conflicting pa eh. oh, hindi pa rin ganun ka sure. Huwag din sobrang cold. Misan yung cold na parang yellow na, na parang Almost ice water na, parang medyo malamig na masyado. Eh. Kung bata siguro okay, pero sa mga senior, tumatanda. Sa tingin ko, lukewarm, warm, a little better, mas relax yung katawan natin. At yan po. So nakita nyo, ang daming benefits, simple, lunas sa sakit, pag-iwas sa sakit, pag-inom ng tubig, tulad na sinabi ko. Para malinaw, ang recommended 8 to 10 glasses of water, hindi lang water, pwedeng fluid. Pwedeng, uh, kung kunwari, ang tubig mo, apat na baso lang. Tapos, nagbuko ka sa baso. O, nag ice tea ka. Nag-soft drinks ka. Nag Nag-sabaw ka. O, nagpakuan kang malaki. So, nine glasses of fluid in a day na yun. Pero, siyempre, pag puro buko, matamis, soft drinks, maraming calories. Kung ginawa mo na lang tubig yung walo, 8 to 10. Ako, mga 8 to 10 ako eh. Kasi, lalo na ngayon, may konti akong flema. O basta kailangan ko tubig. May lagnat, tubig din ang solution. Oh. Yun, yun talaga panlaman natin eh. Pampabuhay. Diba sinabi ko nga sa inyo, tao pwede mabuhay 40 days, di ba? Walang pagkain. Pero pag walang tubig, hindi tayo mabubuhay. Tatlong araw lang, uh, hindi na mabubuhay ang tao. So tubig is life. Sana mula dito, matuto tayo sa tamang pag-inom ng tubig. Lalo na sa paggising sa umaga. Salamat.